kabisyo na si Anthony. Si Anthony na natikman ang P ni Tita, nanay ng kanyang girlfriend. Ano ba yung letter P na yon? Una, yung pasta with shrimp. Tapos yung pangalawang P, yung flour. Kakaloka. Humihingi pa ng tawad kay Jella. Itong SPG Secret Pal sender natin. So, eto daw yung darkest and deepest secret. Well, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin sa kanilang mga deepest and darkest comments. Eto ang sabi ni Igop Moto Vlog. Hi DJ Rocky, good evening. Ang lupit naman ni Tunying. Minukbang yung P ni Tita Maris. Ano kaya ang lasa nun? Lasang tahong kaya? Sana all may minumukbang. Charot with harot. Nako, sana hindi na maulit yan dahil anak niya ang girlfriend mo. Bad yun. Shout out po sa TNVR, The Boss Grab Cars at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na naka-grab on, laging naka-tune in sa Love Radio. Thank you very much, Igop Motovlog. Sabi pa ni Dodoy, iba ka talaga par, sinakmal mo ang P ni Tita Maris. Shoutout nga po pala sa mga truck drivers at pahinante ng JCR Montalban, Rizal. Ito naman po ang sabi ng ating kabisya na si Darwin. Nako Anthony, buti na lang hindi nagsisimula sa letter J ang apelido mo. Grabe, nang dahil sa P as in pasta ni tita, bigla mo pang naipasok yung isa pang P niya. Paraiso ni tita. After that, may P ulit kayo as in promise. Na sikreto tungkol sa pag-Versace on the floor ninyo. Sana lang hindi malaman ito ng girlfriend mo dahil kung magkaganon, baka P as in plakda ka sa P as in power slap ng girlfriend mo. In fairness sa'yo, Darwin ha, P as in power ang comment mo. Eto pa sabi ng ating kabisya na si CS. Actually, meron akong P as in pagmamahal. Pwede rin namang pera. Sana all may pera kasi ako pagmamahal lang. Grabe yon ha, from pasta naging ibang P ang pinatikim. Tsaka oo nga, ang temptasyon nagmumula sa mga tita. Charot with harot. Lesson learned, huwag tumikim ng ibang P. Hindi, kasalanan talaga to ng alcoholic beverage na pinatikim sa kanya ni tita eh. Nasa alak talaga, ang sisi dapat. Oo, nang dahil sa alak, may sumisin. Wapak! Eto naman sabi ng ating kabisyo na si Gab. Ang maipapayo ko lang sa sender natin, ipa sa puso dapat ang hindi na paggawa ng mali. Mahirap yan dahil baka ikaw lang ang masaktan. Tsaka dapat gumagamit ng tamang paraan. I-break muna si GF tapos dun ka na agad kay tita. Ay, iba rin. Walang halong charot with harot. Ikaw talaga ang pinakamaganda sa aking puso't isipan. Thank you so much, Gab. Eto pa sabi ng ating kabisyon na si Matt. Nakakatawa kang magbasa, DJ Rocky. Aliw na aliw kaming mga driver na sina Mikelga, Marlon, Adera, Edvar, Vito, Greg na araw-araw nakikinig ng Love Radio. Salamat ha at ginawa niyo pa talaga akong clown ha. O, eto naman sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano. Take it away. May konsensya ka sa ginawa mo,
huwag ka na makipag-inuman kay tita. Kasi baka maulit na naman ang pinagagawa niya. Grabe ang hot-hot niya, parang si Tanya lang ah. Tita Tanya, ganyan. Yung tita, mami niya si Jella, no? Tama? Ayun. Basta wag na lang ulitin. O kaya let's do, ganito na lang. Pag inuman kayong tatlo ng tita at saka ni Jella, sabay, pag nalasing kayong tatlo, syempre may mangyayari sa inyong tatlo. Tatloan karanasan ganyan. Yun lang ang pasasabi ko, Anthony, pagsisipan mo na yung mga pinagkagagawa mo. Shoutout nga pala kay Dan, tiga Kalamba. Yun, kasama ko ngayon. Yun na DJ Rocky, salamat. Ayoko magpasalamat sa'yo, Brian Mariano. Ibang klase yung mga suhestyon. Gusto mo pa talaga tatluhan, ha? Iba ka rin. Ito pa sabi ni Leopoldo, ang wild ni tita. Payo ko sa kanya, aminin niya na sa GF niya bago pa lumala ang sitwasyon. Shout out po from Rizal. At Manoy Ruben, mabuhay ka. Si MC Mendoza, nanonood daw from Philinvest. Ingat ka ha. Madam Tosh, mabuhay ka. Miss you. Anyway, meron lang akong gustong i-highlight na comment ngayong gabing ito. Alam mo kung ano yon? Galing to kay Joy. Sabi niya, in fairness naman sa pasta ngayon may kasama na palang mani. Alam mo kabisyo, hindi ko rin naisip na yung pasta ngayon may kasama ng mani. And by the way, advance happy birthday kay Tita Tanya. This Sunday na ang kanyang birthday! Oy, Tita Tans, happy birthday to you. Wishing you all the best. Sana marami ka pang mapasaya at mapatangkad ng mga binata dyan. Oy, hindi si Tita Tanya yung tinutukoy natin dito. Si Tita Tanya, ano yun? Hinahabol yun ng mga kalalakihan. Hindi ko sure kung saan siya mas mabenta kung bata ba o matanda. Pero sa pagkakaalam ko, lahat kaya. Tapos sabi dito ni Boy Pindot, yung Charlie Chan na may pasta, may mani. Ay, oo yun, may mani pala yun. Pwede pala talaga yung pasta na mayroong mani. Ang tanong, anong lasa? Ay nako, SPG Secret File Sender, isa lang talaga ang masasabi ko sa'yo. Ayusin mo ang mga desisyon mo sa buhay. Kung ayaw mong magkagulo ang iyong mundo, tatandaan mo, maiksi lang ang buhay. Kaya lalo mo pang guluhin. Hindi ka pwedeng namamangka sa dalawang ilog. Oo. Pero kung gusto mo talaga mamangka sa dalawang ilog, dapat parehas sila informed. Eto namang nanay, bakit naman po ganun? Bakit naman? Nakatikim lang ng alak, bigla na lang nasapian ng kung anumang espiritu. Hindi ko alam kung guni-guni lang ba ng SF sender natin yung nangyari sa kanya nung araw na iyon. O baka naman kinulang lang sa aruga. Kaya kung ano-anong naging panaginip, di ko rin talaga sure. Pero one thing is for sure, pag nakapasok ka sa ganong klaseng sitwasyon, ay, mahirap nang lumabas. Bakit? Kasi nakatikim ka na ng pasta na may mani, tapos sasarapan ka na. Pupunta ka pa ba sa pasta na konti lang din yung mani? Hindi rin ako sure dun pala kasi parehas naman palang may mani. Yung isa nga lang, roasted na. Pero pang ganun. Ay, yung isa nga lang nabalatan na. Pero yung isa, hindi pa nababalatan. Ano bang klaseng mani yung gusto mo? Yung may balat o walang balat? Gusto mo ba yung meron ding tinustang garlic? Bawang? O wala? Gusto mo ba yung may sile? Ay nako, basta kabisyo, kung ayaw mo ng magulong buhay, magdesisyon ka ng tama. Yun lang yun.
Iba pa rin kapag nagagawa mo ng tamang mga bagay-bagay, hindi gugulo ang iyong buhay at magiging at peace ka. Wala kang magiging guilt. So, yun lang naman, kabisyo. If meron kang gustong i-share na secrets, pwede mo namang i-share yan sa akin. Mag-send ka lang sa aking email account, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB for Top Secrets. Kapiling pa rin ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in Super Packener Secret Fun. Metro's #1